This is Van Bautista, aka Chino Romero of California with Ronald Maret Idol, uh, Saudi Arabia. to everyone, lalong-lalo na po sa mga nasa patuloy po natin pag-pray ang ating mga kababayan through this song, Pagsubok. Ayan nga Idol, last month lang, marami na naman nasalanta ng Bagyong Egay sa atin. Kaya mga kababayan, laban lang tayo, makakabangon din tayo. Sana'y wala nang sakuna o kalamidad na darating pa. Ilan pang buhay ang mawawala, Panginoon ko, maawa ka. Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Nino at La Nina. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot, iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Di nawawala ang sakna kung hindi sunog, ito ay baha. Walang katapusan, pagdurusa. Kailan maaalis ang pangamba? Bakit sunod-sunod ang mga trahedya? Lindol, bagyo, El Nino at Corona. Ito ba'y paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot, iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Sunod-sunod ang mga trahedya, lindol, bagyo, El Nino at Corona. Ito ba ay paalala o parusa? Dahil kulang ang aming paniniwala. Nakakalungkot at nakakatakot, iligtas mo kami sa di magandang pangyayari. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok. Huwag mo sanang ipahintulot na kami susuko sa mga darating na pagsubok.
sa mga darating.